Hi guys! Welcome sa aking channel. Ako nga pala si Grace Alconera. At kung bago pa kayo dito, pakiclick naman ng subscribe button at notification bell para maging updated po kayo sa aking mga next videos. Ang i-share ko sa inyo ngayon ay kung paano i-remove ang background ng ating videos or paano siya palitan ng background. Madali lang ito at kung interesado kayo, just please keep on watching. Ito ang ginagamit ko guys, Capcut. Kung wala pa kayo nito, punta lang kayo sa Play Store at i-download nyo po. Sige, gagawa muna tayo ng new project. Okay, kunwari itong 29 seconds na video ko. First, punta tayo sa format. Choose 16:9 para hindi siya masyadong malaki sa viewers natin. So, 16:9. Yan. Katapos, kung nakita nyo ito, remove background. So, remove background. Yan, wala siyang background. I-mute ko muna. Kung gusto nyong lagyan ng background, punta tayo sa canvas. So, may tatlo tayong pagpipilian. Itong color, background, or blur. Sa color tayo. So, marami tayong pagpipilian. White, gray, black. Ito. Ganyan, ganyan, ganyan. So, maraming colors na pagpipilian natin. Kung dito naman sa blur, ganyan ang kalabasan. Sa background tayo. So, mas marami dito sa background na magandang pagpipilian. Pwede ito. Ito, nag-loading na. Or ito. Ito na lang. Marami pa dito guys. So, kayo nang bahala magpili kung anong gusto nyong background. So, ito na lang ang gusto kong background. Kasi loading. I-play natin. Ayos, diba? Madali lang guys. Kung gusto rin natin lagyan ng effects. Ito. Picture shower. So, yan. Meron siyang effects na picture shower. Kung gusto nyo rin i-edit ang video nyo, filter. Ayan siya i-filter. Nature, autumn, cold, winter. Meron pa mga food, movies, nature. Ito. Spring. So, dito na lang ako sa live. I choose nature. 50 lang. Ganito. So, ganyan lang siya guys. Kadali magpalit ng background. At kung nakita nyo dito sa end ng video, meron nakalagay na Capcut. So, itap lang natin yan at i-delete for free. So, wala na siyang nakalagay
siya guys. And that's all for today. Thank you for watching.